This is it! This is really, is it ng bonggang-bongga! It's a happy Monday, kabisyo! I'm here! Eto na. This is live. This is it. Makikita nyo na ang mukha sa likod ng radyo at ng camera ni #DJ MT. Ayan ha. Sa lahat ng mga kabisyo natin ngayon na nakikinig, please ngayon pa lang, kung interesado ka at gustong-gusto mong makita ang aking pagmumukha, i-follow mo na ang Love Radio Facebook page. And, eto na. This is it. I-reveal ko na ang aking VJ name. In 3, 2, 1. It's DJ Tonee. It's DJ Tonee po, everyone. This is it from 3 to 6 p.m. Makakasama nyo na po ang newest, freshest DJ from 3 to 6 p.m. Araw-araw po yan dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!